Dahil sa mga naramdaman noon ni Tia Buling, kung kaya't pansamantalang itinigil ng kanyang ama ang paghuhukay. Pagbaba nito ng pikong kanyang dala, marahan naman itong kinuha ang dala nitong talibong na naroon sa tabi ni Tia Buling. Matapos yung gawin ng kanyang ama, bahagya naman itong hinawi ang mga baging sa paligid upang masipat ang taong nagmamasid. Tay, malapit lang ho siya. Sa tingin ko, nasa bandang may itaas siya ng puno ng akasya. Bulong ni Tia Buling sa kanyang ama bago ito magpatuloy sa kanyang ginagawang paghawi ng mga baging. Nang marinig ng ama ni Tia Buling ang kanyang sinabi, bahagya muna nitong itinigil ang paghawi niya ng baging upang pakiramdaman ng buong paligid. Halos aminado sila noong nababahala na sila sa kanilang sitwasyon, gawa ng kung nagkataong aswang ang taong nagmamasid sa kanilang kinaroroonan, maaaring masabak na naman sila sa panibagong laban. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nila Tia Buling na magsama papaitaas ng puno ng akasya upang pagtulungan ng taong nagkukubli sa lugar. Bago nila tuluyang nilisan ng bangkay ng matandang aswang na kanilang ililibing, sinigurado muna nilang nakatago yon ng maayos sa ugat ng puno upang hindi matangan ng mga hayop na magagawi sa lugar kung sakali man. Sa pagpapatuloy ng kanilang paggapang papaitaas, nararamdaman na noon ni Tia Buling ang marahang paggalaw ng tao papalayo sa kanilang kinaroroonan. Animoy nararamdaman din ito ang kanilang paglapit na tila ba may mga tagapagmasid din ito sa paligid. Sa pagdating nila sa itaas na bahagi ng puno, doon nila nasipat ang isang binatang nakasiksik sa likod ng kakahuyan na para bang pilit nitong ikinukubli ang kanyang sarili. Hoy! Lumabas ka nga dyan! Anong ginagawa mo? Pinagmamasdan mo ba kami? Naninindak na tanong ng ama ni Tia Buling. Matapos nitong makapagsalita, napansin naman nilang bahagyang gumalawang binata upang mas lalo pang maikubli ang kanyang sarili. Nang mapagtanto ng ama ni Tia Buling na wala itong dalang kahit na anong patalim, nagpasya naman siyang ito'y lapitan upang hugutin papalabas sa punong kanyang pinagkukublian. Habang marahang nilalapitan yon ng kanyang ama, naririnig naman nila ang binata na lumalalim na ang paghinga na para bang hindi na nito kayang mapigilan ang kaba sa kanyang katawan. Paghugot ni Manolito sa damit nito, bigla naman yung sumigaw ng malakas habang patuloy na umiiyak. Wag po, Manong! Mangangamote lang ho ko rito. Wala ho kong ginagawang masama. Pakiusap! Huwag niyo po akong patayin. Wala ho ko nakita. Sigaw ng binata habang panayang pag-iyak nito. Nang marinig nila Tia Buling ang sinabi ng binata, agad naman nilang nakumpirma na wala itong kaugnayan sa ginagawa nila. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napilitang humingi ng tawad ang mag-ama upang maging kampante ang pakiramdam ng binata. Dahil sa takot na naibigay nila sa binatang yon, kung kaya't naghintay sila ng ilang oras upang tuluyang humupa ang nararamdamang takot nito sa kanyang katawan. Ayon kay Tia Buling, na normal lang umano ang ganoong reaksyon ng binata sa kadahilan ng kitang-kita nito ang paglatag nila ng bangkay ng matanda habang naghuhukay. Noy, pwede ka na ba naming makausap? Magpapaliwanag kami. Sigurado akong mali ang mga bagay na inaakala mo. Mahinahong wika ng ama ni Tia Buling sa binata. Nang marinig ng lalaki ang sinabi nito, bigla naman yung tumingin sa kanila habang sumasagot ng, Ano po ang mali? Sabihin nyo, hindi po ba totoo ang bangkay na nakita kong ililibing ninyo? Para sa akin, sapat na po ang mga nakita ko para ituring kayong mga mamamatay tao. Nagkakamali ka dyan, Noy. Bago mo isiping lumundag sa konklusyon, pakinggan mo muna ang aming panig. Mahirap mang paniwalaan pero ang nakita mong bangkay,
Bangkay yon ng pinatay naming aswang. Hindi kami mamamatay tao. Sa katunayan, mga albularyo kami na tumutulong sa mga katulad mong binibiktima ng mga demonyo. Pagpapaliwanag naman ng ama ni Tia Buling. Matapos itong marinig ng binata, bigla naman itong napatahimik na para bang paunti-unti ay napapaniwala na yon ng ama ni Tia Buling. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nila itong napansing kumalma, gawa ng paulit-ulit nila yung kinakausap ng mahinahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman nila Tia Buling na nanananahan ang binatang yon sa katabing sityo ng bundok. Maliit lamang ang komunidad sa lugar at purong katutubo ang naninirahan doon. Napag-alaman din nila Tia Buling na merong kapatid ang lalaking yon na biktima umano ng aswang sa kanilang lugar. Dahil sa sinabi nito, nagpumilit namang magdahila ng mag-ama sa pagbabakasakaling hindi na sila masasangkot sa anumang kaguluhan na merong kinalaman sa mga aswang. Subalit dahil sa pagpupumilit ng binata, wala silang nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais nito. Sige na po, Manong. Tulungan niyo po kami. Matagal na kami naghahanap ng tulong sa mga katulad niyo para matapos ng paghahari ng mga nilalang sa aming sityo. Kung alam niyo lang po ang pinagdadaanan namin doon, mauunawaan niyo ang aking paghingi ng tulong. Wika ng binata habang nakaluhod sa kanilang harapan. Nang marinig ito nila Tia Buling, napagpasyahan naman nilang humingi ng tulong sa binata upang mas mapadali ang kanilang paghuhukay. Hindi naman tumanggi ang binatang yon nang sa gayoy mas madaling matapos ng mag-ama ang kanilang trabaho sa lugar. Bago sumapit ang hapon, natapos na nila ang paglibing sa buto ng matanda. Marahan na sila noong umusad sa sityo ng binata upang makita ang kasalukuyang kalagayan ng kapatid nito. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, mariin namang inalam nila Tia Buling kung sino at ilan ang pinaghihinalaan nitong mga aswang. Ayon sa binata, na merong 2 pamilya sa kanilang sityo ang nagkakalat ng lahi nito sa lahat ng katutubong naninirahan doon. Bagaman alam na nilang mga aswang ang mga ito, hindi nila yon kayang palayasin sa kadahilan ng paulit-ulit itong nagmamatigas at nagtatangkang sila'y papatayin. Siyempre, bilang mga ordinaryong tao, wala na silang nagawa kundi hayaan na lamang ang mga ito at pag-igihan na lamang ang pag-iingat tuwing sumasapit ang kadiliman sa kalupaan. Dagdag pa ng binata na minsan na nilang nasipat ang pamilyang yon na nagpalit anyo bilang malalaking mga baka sa mismong sentro ng kanilang sityo. Halos nasanay na din sila noon sa malansang amoy ng lugar dahil sa mga duming ikinalat ng pamilyang yon na patuloy na umaalingasaw sa loob ng kanilang tahanan. Matapos itong marinig nila Tia Buling, doon na nila tuluyang napagpasyahan na tulungang mapalaya ang sityo ng binata mula sa kamay ng mga aswang. Animoy kahit nasa panig sila ng kaliwa noong mga oras na yon, napilitan silang gumawa ng mabuti sa kanilang kapwa. Hindi naman kaso ito para kay Tia Buling at sa kanyang ama, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na sila pa rin ang masusunod sa mga tanga nilang lihim na karunungan. Ilang oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa sityo ng binata kung saan sila sinalubong ng mga magsasakang taga-roon na patungo sa bukid. Lahat ng makasalubong nilang taga-sityo ay pinagtitinginan sila na para bang unang beses pa lamang makakita ng mga ito ng mga panauhing nadapo sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Tia Buling, nararamdaman na nila noon ang kakaibang presensya ng mga nilalang na bumabalot sa buong paligid. Nakakaamoy na din sila ng mga malansa at bulok na hangin, indikasyon na meron ngang mga aswang ang nanananahan sa lugar. Maya-maya pa, nabaling naman ang kanilang paningin sa binata
nang ituro nito ang kanilang tahanan habang patuloy na nagsasalita. Diyan po kami nakatira, Manong. Nandyan po sa loob ang kapatid kong nakaratay. Wika ng binata paglapit nila sa isang kubo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinawag ang kanyang mga kamag-anak upang ipakilala ang mag-ama. Sila Tia Buling naman noon, nananatiling tahimik lamang at nagmamasid. Bagaman wala silang mga dala noong gamit, labis pa rin sila noong kampante, gawa ng napaghusayan na nila ng husto ang pagtawag sa kanilang mga gabay. Sa paglabas ng mga kamag-anak ng binata, agad naman sila nitong niyayang pumasok upang mapatingnan ng kapatid nitong nayanggaw umano ng mga aswang. Habang papasok na sila noon sa bahay nito, bigla namang natigilan si Tia Buling sa kanyang paglalakad nang maamoy niya ang napakabahong hangin na lumalabas galing sa loob ng bahay. Halos hindi na niya ninais pang pumasok sa lugar na yon, gawa ng parang hindi niya kakayanin ang amoy ng kapatid ng binata. Nang mapansin naman ng kanyang ama ang kanyang naging reaksyon, bahagya nitong tinitigan ng binata habang nagsasabi ng, Noy, normal lang ba ang amoy na yan sa loob? Para kasing hindi katanggap-tanggap eh. Normal lang ho yan, Tiyo. Masasanay din kayo. Kami nga sanay na sanay na. Sagot naman ng binata. Nang marinig nila ang sinabi nito, ninais na lamang nilang tatagan ang kanilang sarili para makita ang kalunos-lunos na sinapit ng kapatid ng binata. Pagdating nila sa silid na kinararatayan nito, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Tia Buling sa kanyang mga nakita. Halos hindi niya inaasahan noong gano'n na ang katayuan ng kapatid ng binata, gawa ng ayon sa kwento nito, ilang araw pa lang umano ang nakalipas magmula noong nayanggaw ito. Ayon kay Tia Buling, na kung hindi siya nagkakamali, nasa edad 15 gulang pa lamang ang babaeng yon. Bagaman napakabata pa nito kung iisipin, nakakapagtakang kulubot-kulubot na ang balat nito at parang isa ng matanda kung titingnan. Nakasuot na din yon ng saya at halos lumuwa na ang dibdib nito, gawa ng wala na itong gaanong kalamnan sa kanyang buong katawan. Malakawayan na din ang mga kamay ng dalaga sa kadahilan ng hindi na yon nakakakain. Dagdag pa ni Tia Buling, humihinga na lamang umano ang babaeng yon ng malalim habang patuloy na nakatitig sa kawalan at hindi gumagalaw. Sa bawat paglabas ng hininga nito sa kanyang bunganga, nagdudulot yon ng pag-iba ng amoy sa loob ng kanilang tahanan na para bang yon ang pinanggagalingan ng napakabahong hangin. Manong, magagamot niyo pa po ba siya? Pakiusap po, pagalingin niyo naman siya. Sobra-sobra na po ang sakripisyo namin para sa kanya. Umiiyak na wika ng binata. Iho, albularyo lang kami. Hindi kami Diyos. Pero huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat para mapagaling ang iyong kapatid. Siya nga pala, kakaiba ang estilo ng aming panggagamot. Kaya naman payo ko sa inyo, huwag niyo sanang questionin ang aming gagawin. Sagot naman ng ama ni Tia Buling. Nang marinig ito ng mga kamag-anak ng binata, tanging pagtangulang naman ang kanilang nagawa. Bago nila umpisahan ang kanilang gamutan, ibinili ni Tia Buling sa ibang kamag-anak ng mga binata na lumabas na muna sa silid pansamantala. Ang nais lamang nilang maiwan sa lugar na yon ay ang binatang nasipat nila sa bundok upang maging tagakuha ng mga sangkap na kanilang kakailanganin. Nang dumating na sa puntong silang tatlo na lamang ang natira, agad namang kinuha ni Tia Buling sa kanyang bulsa ang isang maliit na katawan ng kawayan na sisidla ng isang insekto. Paglabas niya ng salagubang na kulay lila, dahan-dahan naman niya itong itinumbog sa langis na ibinigay sa kanya ng kanyang ama habang patuloy na nag-uusal.
Habang pinagmamasda ng binata ang kanyang ginagawa, napapansin nito noong kusang inilulubog ng insekto ang katawan nito sa napakalapot na langis na hawak-hawak ni Tia Buling. Pagsilay niya doong hindi na yun gumagalaw, agad naman itong kinuha ni Manolito at mabilis ang hinaluan ng iba't ibang uri ng dumi ng mga salagubang at alupihan. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, bahagya niyang sinipat ang binata habang nagsasabi ng, "Noy, maaari bang pumikit ka muna? Saglit lang, mga ilang segundo lang." Matapos nitong makapagsalita, kusa namang ipinikit ng binatang yon ang kanyang mga mata, alinsunod sa nais mangyari ng ama ni Tia Buling. Nang mapagtanto ng mag-ama na nakapikit na ito, walang pagdadalawang isip naman nilang ipinasok ang salagubang na yon sa bunganga ng dalaga. Matapos nila itong gawin, nag-akto sila noong nagdadasal at hinihilot lamang ang katawan nito upang hindi sila mapaghinalaan na gumamot gamit ang kapangyarihan ng barang. Nang maisagawa na nila Tia Buling ang lahat ng kanilang nalalaman sa panggagamot, napagpasyahan nila noong hayaan na muna pansamantala ang dalaga. Nilisa nila ang silid nito nang sa gayoy hindi na yun maistorbo sa pamamahinga. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nila noong manatili sa bakuran ng tahanan upang hintayin ang resulta ng kanilang ginawang pambabarang. Sa pagsapit ng takip silim, naging hudyat naman yon para kay Tia Buling na tingnan ang kasalukuyang kalagayan ng dalaga. Pagpasok nila sa tahanan, nadatna naman nila noong hindi mapakali ang pamilya nito dahil sa animoy kakaibang kilos ng kapatid ng binata. Matapos nilang masilayan ang pangyayaring yon, dali-dali naman nilang tinungo ang silid ng dalaga kung saan bumungad sa kanila ang nakahandusay nitong katawan sa papag. Patuloy itong nanginginig-nginig na animoy wala sa sarili at bumubula ang kanyang bunganga. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nag-usal sila Tia Buling ng napakabilis habang patuloy na hinahawakan ang katawan ng dalaga. Pagsilay nila noong nagsitumpukan na ang mga kadugo ng binata, inutusan naman nila itong umalis, gawa ng masyado nilang sinisikipan ng pagdaloy ng hangin. Sa pag-alis ng mga ito sa silid, agad namang tinawag ni Tia Buling ang kanyang gabay upang hugutin ang salagubang na nasa loob ng katawan ng dalaga. Dahil sa ginawa nito, bigla namang napatakbo papalabas ang binatang nagmamasid sa kanila dahil sa labis na takot. Matapos itong masilayan ni Tia Buling, bahagya namang itinigil niya ang kanyang pag-uusal upang pakiramdaman ng buong paligid. Hayaan mo na siya, Buling. Ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa dyan. Ako na ang bahalang kumausap sa kanya. Wika ng kanyang ama nang mapansin siya nitong nakikiramdam sa buong paligid. Matapos marinig ni Tia Buling ang sinabi ng kanyang ama, nagpasya naman siya noong ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Habang gumagawa siya ng ritual papaikot sa katawan ng dalaga, panay naman ang pagbulong sa kanya ni Sila ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Bilisan mo na ang ritual mo, Buling. Nararamdaman kong papalapit na sa tahanang ito ang mga demonyong nagbigay ng sakit sa taong yan. Kapag nangyari ang bagay na yon, hinding-hindi na kita matutulungan. Alalahanin mo, demonyo ako. Hindi ako marunong gumawa ng mga kagandahang kalooban sa iyong mga kapwa. Bulong ni Sila sa kanyang isipan. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, agad naman niya itong inutusan na pumaloob sa katawan ng dalaga. Pagbigay niya ng utos sa kanyang gabay, mabilisan naman itong nilisan ng katawan niya at dali-daling pumasok sa katawan ng dalaga sa pamamagitan ng pag-anyong usok. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan ang tumigil ang panginginig ng buo nitong katawan at paglalaway na walang tigil.
Sa pagtayo nito sa kanyang harapan, panay naman ang pagngisi sa kanya ni Sila habang ibinubuka ang bunganga ng dalaga. Matapos itong gawin ng nilalang, agad namang binulungan ni Tia Buling ang kanyang ama na ikandado ang pintuan ng silid. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisa ang pagsuka ni Sila sa yanggaw na nasa tiyan ng dalaga kasama ang pinapasok nila doong insekto. Hindi naman naging mahirap para sa gabay ni Tia Buling na isuka ang yanggaw na yon sa kadahilan ng alam nilang matagal na itong pinatay ng insektong kanilang pinasok sa loob ng katawan ng kapatid ng binata. Pagbagsak ng isang napakaitim na sisiw sa papag, dali-dali naman itong inilagay sa lagayan ng kanyang ama nang hindi umiimik. Ibinalik na dinoon ni Tia Buling ang insektong kanyang pinakawalan sa sisidlan nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli nilang pinahiga ang dalaga habang marahang iniaalis sa katawan nito si Sila. Nang masipat ni Tia Buling na kasalukuyan na itong nagpapahinga, doon na nila inumpisahang tawagin ang naghihintay nitong pamilya. Paglabas nila noon ng silid, agad naman nilang hinanap ang binata upang mabigyan ng babala. Nang masipat nila yung nasa labas ng kanilang kubo, dali-dali naman nila itong nilapitan upang kausapin. Noy, pumasok ka na. Paalala, kahit anong marinig mo mamaya sa labas, wag na wag kang magpupumilit na lumabas. Ayos lang ang magmasid, pero sana nakahanda ang iyong sarili sa anumang demonyong iyong makikita. Bueno, uuwi na kami. Pakisabi sa pamilya mo, magaling na yung kapatid mo. Wala na kayong dapat siyang isipin. Bigyan niyo na lang ng konting oras para makapagpahinga. Wika ng ama ni Tia Buling. Nang marinig ito ng binata, agad naman yung napatingin sa kanila ng labis ang pag-aalala. Maya-maya pa, bigla naman nila yung nasipat na tumayo habang sumasagot ng, Bakit po? Sasalakay po ba ang pamilya ng mga aswang sa aming tahanan? Ano po ang gagawin namin kung aalis na kayo? Pakiusap po. Kung maaari, dito na po muna kayo magpalipas ng gabi. Kaya nga kami aalis upang hindi na nila kayo gambalain. Sa amin naman sila susunod kaya wala kayong dapat ipag-alala. Ang kinakailangan mong gawin para masigurong ligtas ang iyong pamilya ay ang sundin ng mga utos ko. Sige na iho, pumasok ka na. Sagot naman dito ng ama ni Tia Buling. Matapos nilang mag-usap, dali-dali namang pumasok ang lalaki ng walang kahit na ano pang sinasabi. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa labas ng bahay nito, napagpasyahan na nilang umpisahang maglakad pabalik sa kanilang baryo. Kinakailangan kasi nilang makalayo sa sityong yon dahil kung sakali mang tambangan sila ng pamilya ng mga aswang, magagawa nila itong malabanan gamit ang kanilang buong kakayahan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, hindi naman nakakaramdam ng kahit na anong pagkabahala ang mag-ama. Halos hindi na nga sila makapaghintay noon sa pagpapakita ng mga aswang sa kanila, gawa ng nanginginig na ang kanilang mga katawan para makipaglaban. Si Tia Buling noon, halos panay na ang ginagawang pagtawag at pagsindak sa mga aswang, mapalitaw lamang ang mga ito sa lalong madaling panahon. Nang marating na nila ang dulong parte ng palayan, ninais nilang magpahinga na muna ng bahagya habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Sa muling pagsilay nila sa sityo ng binata, bigla naman silang napatingin sa himpapawid nang makasilay sila ng malalaking hayop na nagsisiliparan patungo sa direksyon na kanilang kinaroroonan. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, panay naman ang paglundag sa tuwa ng dibdib ni Tia Buling dahil sa kanyang mga nakita. Sa wakas, Tay, makakaharap ulit tayo ng mga demonyo. Hindi na ako makapaghintay. Napapanahon na para subukan ko ang kakayahan ni Sila. Wika ni Tia Buling sa kanyang ama habang nakangisi.
Okay. Sobrang galing ni Tia Buling nyo. Sobrang galing ni Tia Buling, no? Kasi isipin niyo, yung yanggaw na yan, napakatagal gamutin yan. Tsaka yung sitwasyon ng dalaga, sa itsura nun, parang mamamatay na nga yun eh. Iniisip ko nga, hahayaan na lang nila. Pero hindi, ginamot pa ni Tia Buling. Ang malupit pa, parang oras lang yata. Well, kasi kaliwa sa kaliwa eh. Ganyan yun kapag nagkokontrahan sila. Parang madaling lusutan ng mangkukulam o mambabarang yung tanim ng aswang. Tapos makokontra nila yon. Ang problema lang ngayon, mukhang sila naman yung babawian ng aswang. Nakakabilib din to si Sila, no? Hindi ko alam kung ano yung salitang Sila, kung demonyo ba to. Pero kasi parang nung unang episode o yung mga naunang eps, parang sinabi niyang aswang siya eh, na nasa anyo ng pambabarang. Pero hindi natin alam. Malay natin. Medyo mahaba pa to, 8 episodes pa para hanggang finale. Pero sunod-sunurin na natin para hindi kayo mabitin kasi meron kami niluluto ngayon na bagong series na talagang napakaganda. Pero syempre, tapusin muna natin tong Bulong sa Manika. Kita-kits tayo sa episode 8. Yun lang. Salamat.